Good day mga kalakwatsa, Jesse po, ang inyong senior lakwatsero at welcome po sa panibagong episode dito sa ating channel. Mahilig po ba kayo sa sizzling tofu, sizzling sisig, o sa famous na classic pares or classic tendon, lalo na sa mga top silog, long silog at iba pang silog meals? Well, this is the perfect episode for you. Dito po tayo ngayon sa Pares Retiro branch, located po dito sa MCF Lifestyle Hub, Caltex Gas Station, Barangay Tikay, Malolos City, Bulacan, ang aking pong hometown. Kung magustuhan nyo po ang video na to, we do invite you to hit the subscribe button, kasama na po ang notification bell para po updated kayo sa aming next and upcoming video at naipapasyal namin kayo sa masasarap na kainan kagaya po nitong Pares Retiro branch. So ano pa pong hinihintay natin? Let's explore Pares Retiro here in Malolos, Bulacan. Tara, kain na tayo! Let's go! Okay mga kalakwatsa, so welcome sa Pares Retiro branch dito sa Malolos, Bulacan. Sa pagpasok nyo po ng kanilang food outlet, ang unang babati sa inyo ang kanilang friendly staff at nandyan po sa counter ang listings ng mga menu na pwede nating orderin dyan sa kanilang mga LED screens. So order muna po tayo ng ating kakainin bago tayo magmarites sa kanilang branch dito sa Malolos, Bulacan. Industrial with mix of modern design ang napiling interior ng branch with a touch of western or rodeo na makikita at obvious sa mga wall accent nila dyan. Dumating naman po in time ang aming mga orders, hindi naman kami nainip. Isa sa mga in-order natin ng garlic butter chicks at ang personal favorite namin na sizzling tofu, at para makadagdag sa sarap ng pagkain ng isang mainit na sabaw na kanto soup, and for our refreshment, sagot gulaman na tamang-tama lang ang tamis. Order na din po pala kami ng sizzling sisig, kaya lang hindi na po namin na videohan, kaya sorry na. So ayan, picture na lang muna. So all orders complete na po. So tara, kain na po tayo. Let's go! Aside sa signature Pares dish, marami pa pong naka-line up sa menu items ng Pares Retiro na I'm sure napapasa sa inyong panlasa at makakasatisfy ng inyong mga cravings. Para po sa full listing ng kanilang menu, paki-visit na lang po ang kanilang Facebook page. At kung magagawi po kayo ng Pares Retiro branch dito sa Malolos or saan mang branch, be sure to visit ang kanilang mga store outlets. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli po nating episode. Bye-bye!